Ito yung daan na to papuntang Lacson Street, Bacolod City. So, malinis na po talaga yung daan kasi wala na halos mga sidewalk vendors. Tsaka yung mga daan talaga ginawa na siyang asphalt tawag doon. Ayan, hello guys, ay hindi pa po nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe na po kayo and pa-ring na rin po ng bell para updated po kayo. Yan. Ayan, sobrang traffic po. Dadaan po kami ng 888. Mamaya po guys, papakita ko po sa inyo yung vendors plaza kung saan lumipat yung mga sidewalk vendors. Ayan guys, so patuloy pa rin silang dinedemolish. Eto, hanggat nasa gilid sila ng daan, tatanggalin silang lahat dyan. Yung iba natanggal na. Ayan o. Ayan, natanggal na sila. At nandito yung vendors plaza guys. Yan, yung vendors plaza. Yan. Yan yun. Sa gitna niya ng SM City Bacolod. Yan yung vendors plaza talaga. Mas okay nga sila dito kasi mas malilim siya. Yan. Yan guys yung vendors plaza. Yan. Yan. Tsaka nandito yung Manukan Country. Ayan yung Manukan Country guys. Namit ang manok sa Bacolod. Yan. Welcome to Manukan Country. Yan. Home of the best chicken in Lasal. Yan guys. Masakay kasi kami ng jeep. Ngayon nagsisimula na yung mga kiosko dito para sa opening ng Mascara Festival dito sa Bacolod. Kaya exciting na naman yung ano. Yan po yung SM City Bacolod.
guys. Na po guys yung downtown area. Tsaka, yan po. Wala na po talaga yung mga ano. Wala na po talaga yung mga vendors talaga na naka-built-in dito sa mga gilid-gilid. Kaya meron na pong dadaanan yung mga tao kasi tinanggal na po sila tapos nilipat na po sila dun sa sidewalk sa may Vendors Plaza, Bacolod City. Magkatabi po sila ng SM City Bacolod at ng Manukan Country. Kaya ano na, mas maaliwalas nang dumaan sa sidewalk kasi mas hindi ka na matatamaan ng sikat ng araw kasi gawa na wala na talaga yung mga nagbebenta sa gilid. Ayan, nakikita niyo po. Yung ganyan, mga ganyan-ganyan na lang na if ever na merong manghuhuli, ayan. So, dito na po tayo bababa, guys. Salamat po ulit sa pagsama sa akin sa araw na to. God bless sa inyong lahat. Ayan, pag gusto nyo po. Dito naman po ay Plaza Mart na po. Pinaka-center talaga ng Bacolod City. Ayan, thank you guys for watching. God bless everyone.